TLC, The Drama Special, Interactive. Involve ka dito. Private property na si Eva! Kaya tigilan mo na ang pagdiskarte sa kanya! Walang nasabi sa akin si Eva na may karelasyon na siya. Huwag mo akong karibalin, Rod! Masama akong kalaban! Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involve ka dito. TLC, The Drama Special Interactive. Ang sabi ni Papa Jack, Ang mga babae, sadyang maarte. Hayaan mo siya. Basta iparamdam mo sa kanya na mahal mo ang kaartihan niya. Yung kabuuan ng pagkatao niya. TLC, The Drama Special Interactive. Involve ka dito. Hello! Luzon, Visayas, Mindanao! Kapiling na nga po umaariba mula po sa Love Radio Manila, ang DJ na may K, Miss K, Christine Dera! Mula naman po sa YesFM Manila, ang DJ na may T, Tanya Chinita. At samahan kami para sa isang upuang dramahan. Isang upang yamutan, eto na nga po ang TLC The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Happy Tuesday. Eto, ituloy mo, friend. Eto na ang magagandang babae. Umeere kapag yan tanghali. Wala na akong maisip. Tigilan natin to. Pilitin natin to. Last na Last ko natin na. to. Sorry, Shai. Sorry. Oy, happy Tuesday, December to Mama Tanya. Oy, Parang good luck na kailan agad. lang. Mamaya, congrats na pala agad para sa concert yung mamaya. Yay! Congratulations! Oy, magkita-kita po tayo mamaya sa Cuneta Astrodome. Abangan mo ang pagkain ko ng buhay na manok. Yan, sinasabi ko sa'yo eh. May sa masamang espiritu ka talaga eh. May sumasapi Tapos, sa'yo Mama minsan Tanya, eh. kapag naka-receive pa ako ng masigabong palakpakan mamaya sa concert, Ay, naku, hindi lang manok ang tatambling. titirahin ko, anaconda kakainin ko. May dala ka? May dala ko! May Saan mo nirent reserva yan? ako! Saan mo nirent? Hindi ko nirent, binili ko. Kasi kakainin ko eh. Hindi ko na maibabalik Sabagay. kapag renta. Yes, come on! Love Radio Swelled Concert. Yun Yan po o. yung hashtag natin mamayang gabi sa Cuneta Correct. Astrodome. Kaya nga po sumugod na po kayo mamaya para naman hayahay ang inyong Pasay Day. Corrected boy. Uy, maraming salamat kasi mamatanya nagkaubusan talaga kami ng tickets hanggang sa mga oras na Yun ito. lang ang alam mo, tinago ko. Kaya pala nakakailangan kami ng ticket. Tinago mo! Tinago ko para walang magpunta. Bitter ako eh. Hoy, grabe ka. Joke lang. Sir! Joke lang eh. Ito pala yung rason tinago pala ni Tanya. Nakita ko yung Joke lang paper eh. bag. Pinaserox ko para mamigay ako. Ito naman kasi nga kulang na yung nagpaserox ako. Pinaserox. Colored yung tickets. Ay, colored. Ginawa mo Sorry. namang black and white. Sorry, nung elementary ako, ganun yung ticket namin. Ano ka ba? 12 years concert Ay, tapos biglang black and white. Nagtitipid. Grabe. Joke lang. Ay, naku, magdrama na lang tayo, Mama Oo, Tanya. ano ba sabi ni Papa Jack? Ang sabi nga ni Papa Jack, maarte daw tayo. Ay, hindi pala yun. Hindi kinakampihan niya nga tayo eh. O, dali. Ang mga babae, sadyang Sadyang maarte. maarte. Hayaan mo siya. Basta iparamdam mo sa kanya na mahal mo ang kaartehan niya. Yung kabuuan ng pagkatao. Ang sabi nga ni Jen Henry Caputol Maderas sa YesFM Manila fanpage, sabi niya, hindi We. rin. Hehe, kadalasan sa mga maarteng babae, mahirap ligawan. Hehehe, peace po. Kasi nga naging inarte, ganun talaga. Bakit ba? Hindi mo pwede magmaganda pag may time. Ito naman, hindi lang siguro lagi kang busted. Sabi naman dito ni Liza Apaso sa Facebook fanpage ng Love Radio Manila, yes!
English. Sabi ko sa'yo eh. Yes! You need to accept her whatever attitude meron siya. But, pasensya pero I admit na asar ako sa girl/boy na maarte. Yung girl niya, G-U-R-L talaga. Pero, tingnan ko nga sa dictionary ko may girl na ganun spelling. girl. Although Di ba girl, maarte yun? Pag iniba yung spelling, Diba? maarte. Ano ba yan? Nagsalita siya alam rin mo kung naman. nagsasalita, Inaway. kung nagsasalita lang si Merriam-Webster Dictionary, nagagalit na sila sa NU. Ano ba? Kaya nga ako kami gumagawa ng dictionary. Binabago na nyo. gagawin. Pero, hindi talaga may iwasan ang pag-iinarte. Minsan, Kala ko pagbabago ng spelling. Hindi. Pero, ang dami niyang pero. Ay, hindi pa pala siya tapos? Hindi na siya Ay, tapos. naku naman Mahaba si to, ate. nobela. Minsan, ilagay natin sa lugar. Sampu, banda sa Saan po ba? luneta. Saan po ba? Luneta daw. Hindi yung tipong sa lahat ng bagay, nag-iinarte. Nakakainis kaya yun. Kaya, girls, we should know our limits. He, he, he. Girls, Girl. Ano ba yan? Parang curl. Yun ang Curl. sabi niya. kamag-anak ng curls. Oo, kamag-anak. Oh, ikaw naman. Sabi ni natapos na siya Gina finally. Posejo. Oh, Yan o! Tamaan sa pulo! Ha ha ha! Tama! Pachusi pa kasi! Gusto naman! Ha ha! parang may Meron, natutuwa siya kasi ibig sabihin, napatunayan niyang maarte ang babae. corrected Nakahanap by. ng kakampi. Nakarelate siya. Hashtag relate ako Relate. ng bunggam-bungga. Sobra to the maximum level. To the highest peak ang of the haba ng mountain. To the hashtag. Mount Everest. Sabi naman dito sa Twitter, nag-hashtag Nag-hashtag ba? nag-hashtag siya TLCTDS Interactive. Sabi ni Giancarlo Kirante o yung kaniyang Twitter account is @allrock_duelio. Yun o. Accept the mood swings of the girls. It's their nature. We love them because of who and what they are. Naka naman. Dahil Oh! dyan, ibig sabihin niya nagpapapogi yan para may sumagot sa kanya. Oh, tama. Hindi, ibig sabihin malawak ang pangunawa nito ni Giancarlo Yan, Kirante. oo. Kumbaga Yun isa, naman- kumbaga isa siya sa mga kalalakihan na naiintindihan ng mga babae na sa nature na natin yung pagiging maarte. Yan. O huli na sabi ni Brian Lacional sa Yes FM Manila fanpage, aba, banata natin yung mga ganyang klaseng babae. Banatan, ano bang meaning ng banat? Anong banat? Depende ka kay Kapitan Tutan. Pag si Kapitan Tutan, iba yung banat niya. Ayun lang. Ito lang sa mamatayan niya kasi maganda yung sinabi niya. Hindi man maganda. May May point. Oo, hindi naman. Basta! Basta. Sabi ni Mikay Marie or at Mikay Marie, sabi niya dito, ang pag-iinarte may binabagayan. Ha, ha, ha. Alam mo, grabe ang hard nyo. Ang hard mo. Kapag ka maganda, pwede mag-inarte. Kapag ka pangit, bawal Grabe. agad. Walang diskriminasyon. Tayo po ay pantay-pantay sa ngalan ng Diyos. Ay, So, eto, speaking of discrimination, malalaman natin kung may discrimination mamagaganap dito sa kwento natin oo. ngayon. Dahil dyan, bibida ngayong araw na ito si Rod. Nagaganapan po ni Rico Panyero ng Yes FM Bibida Manila. naman bilang Flora Maria Morena po ng Yes FM Manila. Baklase po ang pagganap niya dito. Si Eva naman, Rakitera, Love Radio Manila. Gaganap bilang Aling Tinay, Rica Hera po ng Yes FM Manila. At O DJ Gobandido, Love Radio Manila. Let's do this. Come on, baby, baby, Yes, baby, come on. baby, Come on. baby, baby. Come on. Baby, baby, Eto. baby. Ang dami. Ito na. Oy, hashtag TLCTDS TLCTDS Interactive. At ito na nga po ang kwento ni Rod dito po Yes. sa TLC The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Come on. baby, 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 Come on. baby, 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 baby. TLC, the Drama Special Interactive. Involve ka dito. Miss, pwedeng magtanong? Pwede ba? Hindi ako miss, no? Mrs. ka na. Lalong hindi ako misis. Gusto mo, sapakin kita, ha? Bitawan mo kwelyo ko. Para makilala mo na ako ang siga dito sa lugar na to. Siga, T-bird ka. Bakit? May reklamo? Anong gusto mo? Mag-away tayo, ha? Hindi away ang hanap ko. Bahay pa upaan. Naghahanap ka pala ng matitirahan? May alam ka ba? Meron. Pero hindi ko ituturo sa'yo. Bakit naman? Inaasar mo ko eh. Sige,
Maiwan na kita. Gamitin mo yung mga mata mo para makakita ka ng matitirahan mo! Bobo! Ano nga ba uling pangalan mo, iho? Rod ho, Aling Tinay. Tawagin nyo na lang ho akong Rod. Rod, anong masasabi mo rito sa ano namin, ha? Paupahan namin. Maganda ho. Gusto ko. Tiyempo ho pa lang dating ko. Kakaalis lang ng dating nakatira dito. Ay oo, nag-abroad. Alam mo, sinuswerte lahat ng napapatira dito sa kwartong ito eh. Huh? Alam mo ba, iho? Ang iba nagkakaroon ng sariling bahay. Ang iba naman, nagkakaasawa ng mayaman. Baka dito ko rin humatagpuan ang magmamahal sa akin. Aba, bakit hindi? Binata ka pa naman kamo. Guwapo. At maraming, magagandang dalaga dito sa lugar namin. Ay nako, napansin ko nga ho. Kahit nga ho yung sinasabi ko sa inyong tomboy na naasar sa akin sa kanto. Bago ko kayo nakausap. Ah, si Flora ang tinutukoy mo. May tsura ho siya, no? Kaya lang ho mataray, tibo. Pagpasensyahan mo na ha. Mabait din naman si Flora eh. Pagtagal siguro magiging kaibigan mo rin siya. Rod! Ha? Rod! Oh. Teka, sandali lang. Hintay! Bitawan mo ang braso ko, Odi. Oh, bitawan kita. Ayan ha. Buti nakita kita, Rod. Tinawagan kita sa dati mong pinapasukan. Wala ka na raw doon. At umalis ka na rin sa tinitirahan mo. Mahigit 2 linggo na. Bakit naman hindi mo pinaalam sa akin na umalis ka sa trabaho mo at lumipat ka ng tirahan? Hindi na kailangan. Minahabol ako appointment, Odi. Diyan ka na. O sandali, Rod! Huwag ka munang umalis. Mag-usap muna tayo. Rod! Huy! Kailangan magmadali ako. Baka sundan ako ni Odi. Ay! Oops! Miss! Pasensya ka na ha. Hindi ko sinasadyang nabangga ka. Okay lang. Nadumihan tong bag mo. Nalaglag. Ito oh. Salamat. Madali ko namang linisin to. Ayan lang naman yung bahay namin. Ganun ba? Ako nga pala si Rod. Ikaw? Eva, Maganda ang pangalan mo. Bagay sa'yo. O Rod, may kailangan ka ba? Aling Tinay, baka ho nakakahiya sa inyo. Naku, huwag kang mag-alangan sa akin. Sino mang mangupahan sa silong ng aming bahay, tinuturing ko ng kapamilya. Umakyat ho ako dito sa inyo kasi Bakit? May problema ba sa tinitirahan mo? wala ho. Okay ho sa akin yung inuupahan ko. Anong maipaglilingkod ko sa'yo? Kanina ho kasing nagwawalis kayo sa tapat ng bahay. May nagdaang magandang dalaga na binati nyo. Ah, si Eva yun. Kilala nyo po pala siya. Oo, matalik kong kaibigan yung nanay niya. May boyfriend na ho ba si Eva? Wala pa. Sa ganda ho niyang yun? Sa pagkakaalam ko, may naging nobyo na siya minsan. Pero hindi nagtagal, naghiwalay din sila. Alam niyo ho ba yung dahilan kung bakit sila naghiwalay? Natuklasan kasi ni Eva na ang kanyang nobyo ay may pusong babae pala. Ganun ho pala. Bakit mo naman naitanong ang tungkol kay Eva? Nagkakilala ho kami kahapon. Ay gusto ka ba sa kanya? Sabihin mo, Rod. Baka matulungan kita kay Eva. Totoo ho? Malaki ang pag-asang magustuhan ka niya. Dahil walang ibang nanliligaw sa kanya ngayon. Bakit ho kaya? Papaano ba naman kasi natatakot sa isang nagsisiga-sigaan sa lugar na ito?
Sino ho yun? Hindi si Flora. Yun ho ba yung tomboy? Oo. Kung sakaling isang tomboy lang ang magiging masugid mong karibal kay Eva, aba, tiyak na ang panalo mo sa puso niya. Bakit niyo ho nasabi yun? Malabong makipagrelasyon si Eva sa taong abnormal ang damdamin. Bago-bago mo sa lugar na to, Rod. Nagsisiga-sigaan ka na, ha? Hindi Flora. Flora ang itawag mo sa akin, hindi Flora. Huwag kang magalit sa akin. Aba, bakit mo dididiskarte yan si Eva? Anong masama na ligawan ko siya? Dalaga siya, binata ako. Shota ko na siya. Ha? Private property na si Eva. Kaya tigilan mo na yung pagdiskarte sa kanya. Walang nasabi si Eva sa akin na may karelasyon na siya. Huwag mo kong karibalin, Rod. Masama akong kalaban. Uy, kamusta Rod? Odi, May nakapagsabi sa akin na madalas ka sa opisinang ito kaya naparito ako. may lalakarin pa ako. Uy, sandali lang. Huwag muna akong talikuran. Huwag mo akong iwasan. Mag-usap muna tayo. Anong pag-uusapan natin? May kompromiso kasi ako. Baka matulungan mo ako. Wala akong pera. Ang mahusay na ahenteng gaya mo. Malabong mawalan ng pera. Sa iba ka na lumapit. Kapag hindi mo ako natulungan ngayon, babalik na ako sa ibang araw. Huwag ka nang magbalik. Oh, kunin mo na to. Uy, thank you. Huwag ka mag-alala. Babayaran ko rin ito. Kailan ka ba naman nagbayad sa akin? Kabisado mo ako, ha? May pinagtataguan ka, Rod? Aling Tinay, may iba ho tao na gusto akong molestyahin. Yun ho yung dahilan kaya lumipat ako ng tirahan. Kaya gusto mong iwasan. Oho, kaya nakikiusap po ako sa inyo. Huwag ka mag-alala, Rod. Tutulungan kita. Kapag may naghanap po sa akin, ikaila niyo ho ako. Papaano kung kasama mo sa trabaho ang maghanap sa'yo? Alam mo ng mga katrabaho ko kung paano ako matatawagan. Ang iniiwasan ko lang ho ay yung mga taong wala na magawa ay nanggugulo pa sa buhay ng may buhay. Eva, bakit ba napakailap mo sa akin? Pwede ba, Flora? Huwag mo nga akong sabayan dito sa kali. Hindi ako interesadong makipag-usap sa'yo. Napakasuplada mo naman. Huwag kang parang asong buntot ng buntot sa akin. May syota ka na siguro, kaya ayaw mong sabayan kita, ano? Buti alam mo. At sino namang syota mo? Si Rod? Wala ka na ron. Diyan ka na nga. Huwag mo akong talikuran. Braso ko, Flora. Bitiwan mo ko. Eva, kalasan mo si Rod. Sinabi kong bitiwan mo ako eh. Hey, mga miss! Huwag kayong mag-away! Sumusobra ng tomboy na yan eh. Hoy, bugok ka! Sino ka man, huwag kang makialam sa amin! Sasamain ka sa akin! Sige! Tomboy ka pala! Lumayo ka rito! Aray ko! Bakit mo ako sinapak? Pinipilit mo akong patulan ka. Etong sa'yo! Oh, ano? Gusto mo pang sapakin kita? May araw ka rin sa akin! Hindi ako natatakot sa'yo, Tibo! Mula sa araw na to, huwag ka nang kasi siguro sa buhay mo! Hoy, sandali, Rod! Ha? Aba, Flora, Sabing Flora ang pangalan ko eh, hindi Flora. nandilat ka na naman agad. Huwag kang umingiti-ngiti dyan, ha? Hindi ako nakikipagngitian sa'yo. Relax ka lang. Lagi ka nalang high blood eh. Kasalanan mo! Binawalan na kita eh! Patuloy pa rin ang panliligaw mo kay Eva? Ang tigas din ng ulo mo! Tingnan ko ngayon ang tigas mo, ha? May batalim ka.
29 tong ibabaw ko sa katawan mo! Flor, huwag mong iamba sa akin yung patalim na yan. Hindi lang kita ambaan nito! Tutusukin kita! Ayan! Bitiwan mo yung kamay ko! Tuturuan kitang magpakababae. Hayop ka! Huwag mo mayakapin! Huwag mo halikan! Bitiwan mo ako! Flor! Akin na yung balisong ko, Rod! Flor! Huwag mong pairali ng pagkatomboy mo. Magpakababae ka. Maniwala ka sa akin. Kung sisikapin mo, kaya mong magbago. Kaya mong iwasto ang pagkatao mo. I've known you for so long, you are a friend of mine. Hayop na kumag na yun. Ninakawan ako ng halik. Pakiramdam ko tuloy. Parang nakabakat pa ang labi niya sa labi ko. Sobra kasing tindi ng banat sa akin. Tuloy. Para bang ninanamnam ko pa hanggang ngayon. Ang lupit ng taong yun. Kaso in fairness, masarap siyang humalik. Pero hindi. Hindi ako papaapekto. Chick ang kursunada ko at hindi isang kelot. Tell me about the love you had. I listen very eagerly, but deep inside you never see this feeling of emptiness. It makes me feel sad, but then again, I'm glad. Eva, bulaklak para sa'yo. Salamat. Buti dumating ka, Rod. Magkakakilala kayo ng bisita ko. Sinong? Rod? Ikaw? Odi? Eva, siya ba yung sinasabi mong boyfriend mo? Bakit, Odi? Magkakilala ba kayo ni Rod? Magkakilala kami. Eva, magpapaalam na ako. Ano? Kararating mo lang dito sa amin, Rod. Aalis ka na agad. Pagpasensya mo na. Bigla ko naalalang may importante pala akong lakad. May asikasuhin pa ako ngayon. Diyan na muna kayo. Nagselos yata. Eva, hindi nagsiselos si Rod sa akin. Bakit siya umarte ng ganun? Bakit, Odi? Ano ba tong nararamdaman ko? Habang pinagmamasdan ko sina Eva at Rod, nakakaramdam ako ng selos. Hindi para kay Rod, kundi para kay Eva. Ay, ang labo ko. Si Eva ang dati kong pinopormahan. Pero bakit ngayon? Para bang kay Rod na nahuhulog ang loob ko. Ay, ang lupit kasing humalik at yumakap ng gagong yun. Kaso, ang isa bang T-bird na tulad ko, pwedeng ma-inlove sa isang lalaki? Flora! Tomboy ka! Tandaan mo, tomboy ka! Paki-explain yan! Ayoko nang umibig sa kelots. Nadala na ako sa una kong boyfriend. Ano? Kasal? Oo. Doon naman patungo ang relasyon natin, di ba? Bakit mo naman ako pinagtatawanan? Paano kita pakakasalan? May asawa na ako. Kasal na kami. Hayop ka! Manlalakaw!
bakit ako ang susumbatan mo? Eh, ikaw tong lumandi sa akin! I hate you! I hate you! Hindi lang isa, dalawa, kundi 3 silang nanloko sa akin. Mga hayop sila! Mga sinungaling at hindi dapat pagkatiwalaan. Sila ang dahilan kaya tinalikuran ko na ang maging babae. Hanggang sa ligawan ko at ma-inlove ako kay Eva. Kaya lang bakit ganito ang nararamdaman ko ngayon? Bumabalik ang dating Flora na marunong magmahal sa isang lalaki. Paano ko kukontrolin ang damdamin kong ito? May gusto na ba ako kay Rod? Rod, huwag kang magtaka. Sinadya kong pagharapin kayo ni Odie para masiguro ko ang totoo. Anong totoo? Hindi ka daw tunay na lalaki. Ha? Eva? Hindi ko akalain, Rod. Ikaw pala ay lalaking nagtataglay ng pusong babae. Bakit mo ikinaila sa akin ang tunay mong pagkatao? Bakit mo ko niloko? Bakit? Bakit? Eva, hindi kita niloko. Rod, huwag ka na magbagong puri. Mapapatunayan ko kay Eva na hindi lamang ako ang lalaking nagkaroon ng kaugnayan sa buhay mo. Isipin na lang na ipinagmalaki kita sa mga kamag-anak ko at kaibigan. Ikinarangal kita. Yun pala. Tama na. Ginaamin kong may pusong babae ako. Pero batid ng Diyos na sinikap kong gawin ang lahat ng paraan para iwasto ang sarili ko, Eva. Nagbago na ako. Hindi ako naniniwala sa'yo. Totoong nagbago na ako. Ikaw ang nakapagpabago ng lubusan ng aking pagkatao. Nagpakalalaki ako dahil sa'yo. Eva, mahal kita. At handa akong patunayan sa iyong lalaki ako. Pakasal tayo. Hindi ako gagang magpapakasal sa'yo, Rod. Naglaho na ang pagtingin ko sa'yo. At hindi ko kailanman gugustuhin magkaroon pa ng kaugnayan sa'yo! Flor, napasyal ka. Dahil alam kong bukas aalis ka na dito, Rod. At ang pagkakasira niyo ni Eva, pati ang lihim ng pagkatao mo, alam ko. Inalam ko dahil mahal kita. Mahal mo ko? Iniibig kita. Bigla akong natuklasan. Mahal kita, Rod. Biglang nawala ang pagkatomboy ko mula nung halikan mo ko. Flor. Rod, nagbago na ako. Nagpakababae na ako dahil sa'yo. Ipinaalam ko sa'yo ang bagay na to dahil ayokong lumayo ka rito. Ayokong mawala ka sa buhay ko. Flor, naniniwala akong nagbago ka. Gaya ng pagbabagong nagawa ko sa sarili ko na ayaw paniwalaan ni Eva. Rod, mahal kita. Mahal na mahal kita. Flor, palagay ko, hindi ka mahirap mahalin. Oo, Flor. Hindi ako lalayo sa'yo. Magtutulungan tayo para sa ganap nating pagbabago. Hindi na tayo magkakalayo. Tell me things I never know. I showed you love you've never shown. Then again, when you cry, I'm always at your side. You tell me about the love you had. I listen very eagerly, but deep inside you'll never see this feeling of empty.
makes me feel sad, but then again, I'm glad. Rod, abay, natutuwa ako sa pagkakaunawaan niyo ni Flora. Hindi ko ho akalaing magiging kami, Aling Tinay. Kasi noong una, masyadong maarte si Flora. Nagmamahalan kayo ni Flora. Kaya tiyak magiging maligaya kayo. Ang mga babae, sadyang maarte. Hayaan mo siya. Basta iparamdam mo sa kanya na mahal mo yung kaartihan niya. Yung kabuuan ng pagkatao niya. You tell me things I never know. I showed you love you never showed. But then again, when you cry, I'm always at your side. Ang sabi ni Papa Jack, Ang babae, sadyang maarte. Hayaan mo siya. Basta iparamdam mo lang sa kanya na mahal mo yung kaartihan niya. Yung kabuuan ng pagkatao niya. Feel sad, but then again, then again, I'm glad. TLC, The Drama Special, Interactive. Ang sabi ni Papa Jack, Ang mga babae, sadyang maarte! Hayaan mo siya! Basta iparamdam mo sa kanya na mahal mo yung kaartihan niya! Yung kabuuan ng pagkatao niya! Hala, galit siya! Ayan. Good vibes lang, good vibes. Hala, bakit kasi mainit yung ulo? Okay, ano nga. Pakakalmahin ko, teka lang, salita ka lang. Inom, dyan. inom, aspirin. Pakalmahin ko lang si Papa Jack. Sabi po, sure ka pang kalma yan? Ano yan? Pampakalma yan, Oo te? nga, papakalmahin ko lang siya. One. Papa Jack! Halika dito! Sige, tuloy mo yan ha. Ang mga babae sadyang maarte, sabi ni Papa Jack. Hayaan mo siya, basta iparamdam mo sa kanya na mahal mo ang kaartehan niya, yung kabuuan ng kanyang pagkatao. At this point po, ang maarte dito ay si Flora. Kasi nag-iinarte, yun pala gusto naman. Yun yung po yun. At lagi nating tatandaan, kapwa kabisyo, alam nyo, walang matapang na lalaki, walang mataray na babae kapag ang puso nila natuto ng magmahal. Lahat po ng tao lumalambot sa pag-ibig. Lahat ng tao kapag naranasan ng pagmamahal at natagpuan yung taong nagpapatibok ng puso niya, nawawala ang bitterness, natutunaw ang kalyo sa puso. Yan po ang miracle na dala ng pag-ibig. Lahat ng kaimposiblihan na pwedeng mangyari. Lahat ng hindi mo ma-imagine pwedeng mangyari kapag natututo tayong magmahal. Kaya nga po, lagi kong sinasabi sa atin, wag ho tayong killjoy. Kapag meron tayong kaibigan, kapag yung pinsan mo na in love, kapag yung mahal mo sa buhay, nanay mo na byuda na in love ulit. Bakit? Kasi ang love, ito po ay nakakapagpabago sa ugali ng tao. Ang mataray, ang masungit, ang maarte kapag na in love, bumabait. Ang judgmental, kapag nagmahal yan, napakalaki ng pag-asang siya'y maging maunawain, maging gracious. Kaya tayo po ay mag-rejoice, tayo ay magsaya kapag mayroong taong nai-inlove sa paligid natin. Bakit? Ibig sabihin po niyan, merong taong magbabago. Sabi nga ni Papa Jack, nasermonan ko na siya. Kalmado na po siya. Ang mga babae sa diyang maarte, hayaan mo siya basta't iparamdam mo sa kanya na mahal mo ang kaartihan niya, yung kabuuan ng pagkatao niya. Well, truth labels naman. Actually, this is applicable sa lahat. Hindi lang sa aming mga babae, kundi pati na rin sa mga lalaki. May kanya-kanya kaartihan naman talaga tayo sa buhay, no? And it's a matter of accepting each other's flaws, working on your differences, pagkakaiba, and truth labels naman na walang taong
magkakompatible sa mundong ito. Meron at merong kontrapelo ho yan kahit anong gawin mo. Again, nasa pagtatrabaho at pagtanggap lang po yan ng pagkakaiba ninyo. Now, about the gender issue sa kwento, narinig po natin kung paano pandirihan ni Eva si Rod sa revelasyong siya pala ay dating bakla. Ako kasi, if the person itinatry yung kanyang best na magbago, instead na manggalaiti ka sa galit, why not just support and help him more para sa pagbabagong gusto niyang mangyari? Oo, para kay Eva nakakasuka na malaman na ang boyfriend niya ay dating bakla. Sa tingin niya, hindi karangalan ang magkaroon ng nobyong dating bakla tulad ni Rod. Pero hindi ba mas nakaka-proud kapag nagawa mong lalaki ang dating Becky? Hindi ba nakakahaba ng hair lalo yon? Hindi ka mahal ni Eva Rod. So tama na ikaw ay mag-move on and go karirin ang pagiging ganap na lalaki, lalo na ngayon. Ang kalalakihan, konting-konti na lang! Galit ka ba? Ay hindi, nag-explain lang. Gumagaya ka eh. Hindi! Kinausin! Papadya ka na nga dito, mag-usap tayo! Papadya kayusin mo yan Diba? Nakakaloka. Nakakatawa. Oy, kapwa kabisyon, dami po nagtutweet na kinikilig sila kay Rod tsaka kay Flora. Kanina nga before the drama. Paano ba Rod, kinikilig? Yung tumbong, paano tunog niya? may tutunog ang timbong? Ano to? Ano yan? Kailan pa nagkaroon ng tunog ang tumbong? Malay mo. Pero hindi kanina sa unang part ng drama natin, marami naiinis kay Flora. Tapos meron pa silang love team na Rod, Eva love team. But this time, we end up na Rod, Flora, love team. Oh. Ang dami nga nag-tweet niyan Perfect combination, mga Perfect lima. combination. At dahil dyan, talaga namang nakinikilig ang mga kapwa nating kabisyo. Tayo magbasa na. Ito na nga po ang TLC, The Drama Special Interactive. Involve ka dito. Ang dami lang. Sabi ni, eto na, Buena Mano, Shy Tisay ng Love Radio Manila. Inaaway mo raw siya. Sabi niya, ayoko sa topic na to. Whatever we say, talo ang babae. Ay, talo ka pala Talo ka. Wala ka pala Iyaan mo na, Shy. Ikaw naman. Inaaway mo raw siya, sabi niya sa Twitter. Sabi ko, away agad, di pwedeng lambing lang. Sabi naman dito ni Benjamin Pasha, actually yung comment niya dito kay Maria Morena Si Maria Morena tunog malandi pa rin kahit tomboy na ang role niya. Grabe kayo kay Morena! Nasabi ba natin kung ano yung award niya last time, di ba? Hindi natin nabanggit. Ang award po na in-award namin ni Tanya Chinita last anniversary kay Maria Morena ay... Ano ba yun? The Queen of Halinghing. Ano ba? The Queen of the Bed Scenes. Yan. Ang walang ka-effort sa bed scene. Yan. Diba? Walang ka-effort umungol. Kukuha nga lang yun ng sugar dito sa amin. Pengin nga pong sugar. Yung totoo, inaakit mo ako, tibu ako. Babae po ako. Yan sabi ni Miguel Yanson sa Twitter, nag-hashtag siya, nasarapan si Tibo, Ito yung part na hinalikan, tapos biglang pag uwi niya, naalala niya pala, ay, masarap pala. Sabi niya, hindi, no, erase. Sabi naman dito ni Kramior Letaba sa fanpage po ng Love Radio Manila, dami ko tawa, dalawa lang naman. Lang dalawa lang yon. Nabilang ko. Dami ko tawa kay Flora. Flor pala. Kumikerengking na pagkatapos halikan ni Rod. At take note. Teka lang, kukuha lang ako ng lapis at papel. Ano ba yan? Take note daw Ayusin mo At take note. Ninamnam pa. Sabi niya. Pero, diba? Masarap pala. Tapos yung kamay, iniipon yung laway sa labi. Sabi Chinita, ang sarap pala. Tumigil ka, umayos ka. May naalala lang ako Nakalimutan ko na yan. Ayoko na pero, balikan. eto na sabi pa nga ni Kramiar Letaba, pero tama si Rod, wag niyang pairalin ang Huwag niya pairalin ang pagkatomboy niya. Sabi nga sa Leviticus. Naka naman.
na ang lalaki ay para sa babae at ang babae ay para sa lalaki. Relate much yung pinsan ko. At relate Grabe much naman naman. ako kay Rod na pusong babae pero nilalabanan ko na at nagpapakalalaki na ako. Yun Kaya na. naman, saludo ako kay Rod. Huwag nating sayangin ang lahi natin. Ah! Makibaka! Wag matakot! Yeah! Makitomboy! Oh, come on. Wag! Ay, sabi Ah. ni... Ano nangyari sa'yo? Joel Alvarez Mordido. Morgido. May mga girl kasi na choosy pa, yun pala gusto rin naman, sabi. Truth label! Oh, di ba katulad ng nangyari dito kay Flora? Oh! Papigil-pigil pa siya ng sarili. Wag mong tigilan, Nako. wag mong Nung aalis tigilan. itong si Rod, yon nagkaalaman na. Friend! Sila Friend! na pala. Babae ka nga. Tumibok pala ang pempem. Ang pem-pem, tumitibok ang tutem ko't sumisigaw. Pati ang pem-pem kong dalangin ay Bumubo ka. Bastos mo. Kasi yung mga natututunan ko sa iyo kaya ako napapagalitan ng nanay ko eh. Wow hiyang-hiya naman ako sa'yo, Tanya Chinita. Ano yung picture mo sa Tanya Chinita na puti yung kama? Puti yung background ng kama. Tapos yung ilaw yellow. Ay! Kala mo grabe ka sa akin. Grabe ka, Nay. Di ba puti yung bedsheet natin? Wow! Nay, di ba magaling kang maglaba? Ang sakit sa mukha. Ewan ko sa'yo. Suma. Makabintang to. Hoy, for your information Daw Kasi- nag-check-in. Wala naman ako sinabi. Bakit mo? Wala naman ako sinabi. Ikaw naman yung nagsabi dyan eh. Ang sakit sa bangs. Sabi naman dito ni... Sabi naman dito ni Kim the Royalty. Yes. Anong nakakayes doon? Wala na May maduktong ka lang eh. May maiyas lang. Sabi ni Kim the Royalty, kung lahat ba naman ng lalaki, tulad ni si Rico Pañero naman this time, lupit, napakatapang mangkis sa tibo. Sa tibo pa lumande, tuloy yung tibo. Ano? Wala ba na siya? Last mo na yan, pagbasa na yan Kasi, Ito na lang sa si Rob. Twitter ko yung nakita, Oo. di ko na mahanap. Ano ba yan? Ayusin niyo po Di- kasi. Wag na po kasi kayo mag-jejemon. Ako hindi ko maintindihan mga tao. Ba't nag-jejemon sa text? Sabi dito ni sabi dito ni Ron Mones Regani, hindi makalimutan ni Christine Dera yung hashtag ang sarap pala ni Mais DJ kayo Tanya. last nyo na yan. Oo, wala nga ako sinabi ko rin nagbigay yun. Sabi ni Romel Alonso sa Facebook, sabi niya, kapag umarte siya, lokohin mo, sure ako, kusa yan magbabago. Si Raul. Raulo. Kaya naghahanap ako dito eh. Uy, ang dami-dami nagko-comment. O, diba? Nakakahanga naman ang tomboy at bakla, hindi pa huli magbago basta sa larangan ng pag-ibig. Yes. Sino nagsabi? Rachel Dagupio sa Twitter. Sabi naman dito ni Charissa Elaine de Guzman, tama, minsan kaya nag-iinarte ang babae kasi gusto nila lambingin sila. Oh, Diba? may paglalambing. Oo. Yan po ay isa sa mga paraan ng aming pagpapansin, yung mag-inarte. Sorry ganun talaga. Sabi ni Lali Joy Eliano Despe, wahahaha! Mga bisexual pala. Siguro si kuya yung nag-iinarte. Ha. Paano kaya yon? Bakla, tomboy, nagkatuluyan. Ayos! Ang galing nun nga, di ba? It's a Pwede naman miracle, Father. Alam mo, may kilala ako. Napanood ko lang sa movie. Parang si Lala Banderas may kilalang ganyan. Ah, talaga? May Si Lala kilala din sa- Banderas. Natuwa ako sa story na yun. Yung O friend diba? niya. Walang imposible talaga. Basta may pem-pem at tutut, pwede yan. Oy! Nag-comment dito si Lala Banderas ng Zamboanga.
Sabi niya dito, ngayon alam na natin paano ituwid ang landas ng isang tao na nahati sa dalawang gender. Halik lang pala ang katapat niyan. Ay! Hoy, baka mamaya. Manghalik bigla si Manong, makasalubong niya yung tibo. Teka Halikan niya. Teka, sayang to. Correct. Sina pa. Maskulado. Uy, Mama Alam Christine. mo, Oh, paano mo daw nalaman na puting bedsheet na may dilaw na ilaw? Oh, Ay, ano bakit? ka ngayon? Ano ka ngayon, ha? Wow. Ano ka, ha? May kakampi ko, Bakit? ha? Salamat, Cheng. Oh. Bakit? Walang pang Bakit? hotel? Sabi tuloy ng isang May writer, sinasabi ako eh. nilaglag ka ng partner mo sa program nyo. Sabi ni Sir Gani. Gani, Nilalag alam mo, mo. Alan. May laglagan ba siya nga naglaglag sa sarili niya? Wala naman ako sinabing motel. Wala akong sinabi. Anyway, alam mo, eto naman kasing sa storya po natin kanina, si Flor naman po, talaga nga naman may pusong babae. Kumbaga medyo nagkaroon Nabiter lang siya. Oo, nabiter lang siya. Niloko siya many Correct. times. At feeling niya, kapag ka sa babae na siya nagmahal, baka this time hindi na siya Perfect. lulukohin, Yes, di correct ba? ka dyan. Pero naguluhan lang siya, nagkaroon lang siya ng, anong tawag doon mamata niya? Phobia. Hindi yun, nagkaroon ng parang, bigla siya naguluhan sa gender niya. Confused. Identity crisis. Di ba? Baka lang dumating siya sa puntong ganun. Kaya may pag-asa talaga na maging babae siya. Yes. Pero may mga tibo kasi na kahit anong gawin mo, hubot-hubad dyan. Gwapo talaga, friend. Di ba? Minsan type mo na rin eh. Ayaw talaga magpakababae. Kasi talagang Ang from the gwapo. very start, o di ba? Uy, marami ako nakitang gwapong tibo. Dun sa That's My Tomboy. Mm-mm. Di ba sa Showtime? Yung mukha talagang gwapo Yung talaga. nakakairita. Ang friend. ganda-ganda mo, tapos nagpaka-tomboy. Katayo Wala kaya? lang. Ano Ano? kaya? Ikaw ba, dumating ka Ako, sa... ako nagka-crush ako sa babae kasi gawa ng sexy, maganda. Ellen Adarna, super crush ko yan. Oh. Oo, may picture ako sa cellphone, tapos paggabi tinitingnan ko. Saan yung background? Yung puting kumot? Hindi no. Sabi dito ni Koy Raben 04, bakla man o tomboy, ang lalaki para sa babae, ang babae ay para sa lalaki. Hindi ba nakakilig ang tawag dyan? Peg-ebeg. Di ba? Alam mo, siguro ganito na lang, no? Kasi ito po ay parang medyo may mga sensitive issues tayo dito na parang yung babae sa babae, lalaki sa Social lalaki. issues, Siguro ganito na lang po yun. No? Gender issues, As long as wala naman kayong tinatapakang tao, kung talaga Tsaka hindi nagmamahalan naman- kayo, ipaglaban nyo. Tsaka wag na natin humusgahan. Hindi naman sa inyo nanghihingi ng pambili ng pantalon nila. Correct. Hindi naman nahingi ng toothpaste sa inyo. Nabili naman ng sarili nila. Katahimikan nyo yung buhay na gustong tumahimik. Ganoon lang yon. Kapwa nga, tawag kapwa! Galit ka? Oo! Ano ba yun? Kasi... Ayoko na, tama na po. Salamat po sa ating Bakit yung lalamunan ko sa kalukuhan mo? Mama, sakit ng dibdib ko. Ay, Lagot naku, ano ka, mo? hindi ako makakapasa. Hindi ka. Katatawa. Hindi ka. O, yun nga po. Sabi dito ni Sai. Oo! Sarap pala. Nabasa ko yan. So, bakit yung pangako dito? Kami din sumakit, hindi lang Dibdib pangako, ko, hindi lahat eh. dibdib. Oh. Ay, naku. Salamat Salamat po. tumatawa po mag-isa. Nako, magpa-mental na po. Hindi po kayo nag-iisa. Ang dami natin. Corrected by. O, sige na nga. Ay, nako. Salamat po sa ating mga nagsiganap, si Rodrigo Paniero ng Yes FM Manila. May scandal pa kahit sa bedsheet. Scandal pa more. Dalawa. Hello. Flora, Maria Moreno ng Yes FM Manila. Amen. Eva Raquetera, Love Radio Manila. Si Odi Diego Bandido, Love Radio Manila. At si Tina Ricahera na po ng Yes FM Manila. Ito po ay mula sa panulat ni Orly Aquino, Sound Engineer, Jason Sagun, Musical Scorer, Danny Frias, directed by Phil Cruz. Patuloy lamang po ang pag-post ng inyong reaksyon sa ating fanpage You know. sa Love Radio Manila o kaya naman sa Yes FM Manila. at i-hashtag niyo po sa Twitter. TLCGDS Interactive. Ay, nako. Uy, follow niyo rin kami sa Facebook. Minsan, pag gusto nyo lang naman. Tanya Chinita lang naman hanapin. Kayo naman. Ako lang din, Christine Dera with a letter K. Kala nyo malaki Christine boses Dera. niyang babae niyan, pero ubod ng ganda niyan. Wow, bumabawi. Woo! Hindi kasi may naririnig ako. Ang lalaki ng boses, kala mo ang papangit pag nakita mo ang gaganda. Yes! Kasi na nga. Hashtag GGSS. GGSS. Gandang-ganda sa sarili. Umayos. Hindi diba, sabi ko nga, mamata niya sa mga tao, wag po kayo ma-deceive sa boses. Hindi kayong lahat ng maganda ang judgmental. boses. Hindi lahat ng maganda boses, pangit. Maganda din.
Asha Luzon, Visayas and Mindanao. Nagkapili nyo nga po ang DJ na may kay Aariba pa hanggang 4 in the PM. Correct. Dito po sa 90.7 Love Radio. Ako po si Bebe Christine Dara. At syempre mula po sa Yes FM Manila, ang DJ naman na may na e-ere pa po hanggang alas 3 ng hapon dito sa Yes FM Manila. Tani at Chinita. I-request ko talaga hanggang alas 4 ka. Mayos ka, di mababago kami lahat. Mayos ka. Na magbibigay solusyon. Pwede naman consummation. At eto nga po ang TLC The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Reacten, pag may time Push! TLC, the Drama Special Interactive. Involve ka dito.